sa mga lahat. Pahinin mo ang Panginoon, dakilain ang Kanyang alam. Purihin Siya ay awitan at papurihan mag pagkailanman. Purihin siya ay awitan at papurihan magpagkailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong sa so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang isa ng Espiritu Santo na way sa may lahat. At sumayo rin. Mga patid, ngayon a 12 ng Nobyembre, ating gunitain si San Josapat, isang obispo at martir mula sa Ukrainian Catholic Church na dahil sa kanyang pakiisa sa Roman Catholic Church ay pinatay. Sama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minawan Pamansang Namanan ng Isus Nazarino. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Instagram, TikTok, at iba social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Sama rin natin ang ating mga intensyon para sa kawipaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga amin na mahal ko mga kapatid, si San Pablo sa kanyang sulat kay Tito ay kanyang pinapahayag sa unang mga Kristiyano na mamuhay na matuwid habang nagantay sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus na sarina. Sa ating Ibanghilyo ni San Lucas, tinuturoan tayo ng ating Panginoon na bigyang halaga ang lahat ng ating gawa. Kuminsan sa buhay natin, hindi gaano nakita natin ang kahulugan sa lahat ng ating ginagawa at tayo kuminsan dahil sa ating karupukan at kahinaan ay nagkasala at napalayo sa Diyos, kay dumulog po tayo sa mga nagpapatawad ng lubos. Sinuwang tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyay mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakakalukluka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na wala hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihan, pukawin mo sa iyong na ng Espiritu na pumuspos kay San Josapat upang mag-alay ng kanyang buhay para sa mga tupa. Pakundangan sa kanyang panalangin, kaming mga pinagtibay ng Espiritu ring ito ay huwag na wang mag mag-alay ng buhay para sa kapwa. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpaso na hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal, ang ituro mo iyong wastong aral, sabihin mo sa matatandang lalaki na sila'y maging mahinahon, marangal, matimpi, matatag sa pananampalataya at pag-ibig at matyaga. Sa matatandang babae naman, sabihin mo sila'y mamuhay ng maayos, wag maninirang puri at wag mahilig sa alak. Magturo sila ng mabuti upang maakay nila ang mga kabataang babae na magmahal sa sariling asawa at mga anak. Ang mga babaeng ito'y kailangan din nilang turuang maging mahinahon, malinis ang isipan, masipag, mabait, at masanurin sa kanika nilang asawa upang walang masabi laban sa salita ng Diyos. Pagbilinan mo rin ang mga kabataang lalaki na sila'y magpigil sa sarili, sa lahat ng paraan na sila'y magpakita ka sa magandang halimbawa. Maging tapat ka sa iyong pagtuturo at huwag itong aarihing biro. Wastong pangungusap ang lagi mong gagamitin upang hindi mapintasan nino man ang sinasabi mo. Sa gayon, mapapahiya ang ating mga kalaban sapagkat wala silang maipararatang sa atin. Sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang talikda ng likong pamumuhay at damdaming makalaman. Kaya't makamumuhay kayo ngayon ng maayos, matuwid at karapat dapat sa Diyos, samantalang hinihintay namin ang ating inaasahan. Ang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Yesu Kristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para sa maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Umasa ka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal. Iingatan ng Diyos siyang masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Ang gabay ng tao sa kanyang paglalakad ay ang Panginoon ng upang maligtas sa gawain niya ang Diyos nagagalak nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal ang mabuti gawin masamay itakwil at mananahan kang lagi sa lupain ang mga matuwid ligdas na titira at di naaalis sa lupang minana nasa Diyos ang kaligtasan ng mga matuwid at banal tumayo na po ang lahat Oh. Sumayin ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng mga tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika, at makihain ka na. Hindi. Sa halip ay ganito ang sinabi ninyo, ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka, at silbihan mo ako habang ako ay kumakain. Kumain ka, pagkakain ko. Pinasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya nang iniutos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami, mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkolin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. po muna lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na Nasa martis tayo ng ikatatlumpot dalawa na linggo ng karaniwang panahon ng panglong taon ng pagdiriwang. At ngayon, a 12 ng Nobyembre, atin pong ginugunita si San Josapat na mula sa Eastern Catholic Church ng Ukraine na ngayon ay may gera Siya ay namatay para sa pagkakaisa ng ating simbahan sa kanyang simbahan na Orthodox. Kapag katingnan po natin ang ating mga pagbasa, mayroon pong isang salita na dapat nating pagnilay-nilayan. Paglilingkod. Paglilingkod sa salitang Hebreo, dahil Hebreo hudiyo ang ating Panginoon, Sherot. Pero ang ating mga pagbasa, ay nakasulat sa orihinal, liban lang sa Salmo na isang Hebreo, pero ang ating unang pagbasa, mula kay, su, sa, su, mula sa sulat ni San Pablo kay Tito, ay nakasulat sa koinukuna Grigo, at ang ibanghilyo ng ating Panong Isus, ayon kay San Lucas, nakasulat din sa koinukuna Grigo. Ang, Paglilingkod sa koinoko na Grigo ay Iperisya. Na ito naman ay nasalin sa Latin. Servitium. Sa atin, ang paglilingkod o service ay ang tunay na pag, paggawa ng naaayon o kaya wasto na uh, paggawa. pagawa. Kapag tingnan po natin ang ating unang pagbasa, sinasabi na habang naghintay sila sa Panginoong Iso Kristo na tagapagligtas, kailang mamuhay sila na matuwid, matapat, maayos, at lahat na. Na ang mga matatanda ay magbigay ng halimbawa sa mga mas bata at ang mga bata ay mamuhay na ayon sa kalooban ng Diyos upang matamo ang kaligtasan sa ating salmo 36 nasabi sa versikul 39 na nasa Diyos ang kaligtasan at magkaroon ng mamuhay na ayo maayos o matwid Kapag katingnan po natin ang paglilingkod sa Biblia, ito ay naulit na isang libo isang daan kabisis. 1,100 one one times. Ibig sabihin, isang mahalaga para sa ating pananalig o panampalataya ang paglilingkod. Ang paglilingkod dahil ang ating Panginoong Isus ay nagpahayag na na siya ay nagsasabi na siya ay naparito hindi upang paglingkuran bakos siya maglilingkod at mag-alay ng kanyang buhay sa ikaligtas ng lahat. Evangelio ni San Marcos, Kapitulo 10, verso 45. Sapagkat siya ay lingkod ni Yahweh na inuhula na ni Propeta Isayas na makita po natin sa Aklat Propeta Isayas, Kapitulo 42, versikulo 1 at sumusunod sapagkat ang ating Panginoong Isos, siya nalingkod ng ating Panginoon na ang ating Panginoong Diyos ay siya ay nagsabi sa Ebanghilin San Lucas Kapilo 4, 18 hanggang 19 na parito siya upang magdala ng mabuting balita upang magkaroon ng panibagong sigla ang mga bulag ay makakita, ang mga bingi ay makaririnig at dalhin ang mabuting balita sa mga dukha. Kaya kapag ka sinasabi sa ating ibanghilyo ngayon ni San Lucas, Kapilo City, Beso City hanggang uh, Adyes na sinasabi ng naglilingkod na alipin, kami mga aliping walang kabuluhan Tumpad lamang kami sa aming tungkulin. Kumisan sa buhay natin, hindi natin nakikita ang saysay, ang kabuluhan ng ating ginagawa. Akala natin, o si sige lang, ito ang ating gawin. Kaya matupad na. Pero dapat nating tingnan ng, uh, lahat ng ating pagkilos, lahat ng ating sinasabi, lahat ng ating ginagawa sa buong araw, iyon ay dahil sa pagpakita natin ng kabuluhan ng buhay. Kap bakit kabuluhan ng buhay? Sapagat una sa lahat, ang Diyos ay tagapaglikha. At nilikha niya ang lahat dahil sa kanyang pag-ibig. Kapag tayo ay tumitingin na isa tayo sa mga nilikha ng Diyos na binigyan ng pag-unawa, talino upang lalo pang makikita natin ang kabuluhan ng lahat. Dapat sa buhay natin, anuman ang ating tungkulin, anuman ang ating paglalingkod, anuman ang ating ginagawa, ay makikita natin ang sasyay nito at ugnay, ugnay ang malalim sa Panginoong Diyos sa pagkatayo na kawangis at larawan ng Diyos. Dapat din maging imahin ng Diyos na naglilikha at maging tagapaglikha tayo sa isa't isa kapag tayo ay naka, nakasumpong naka na ang bawat buhay, ang bawat kilos natin ay may saysay o may kabuluhan sapagkat tayo ay naglilingkod sa Diyos. Ipahayag natin ang paglilingkod sa Diyos sa pamagitan ng pumalakpak ng malakas pa kung paano tayo maglilingkod sa Diyos, kung paano tayo pahayag natin pagmamahal sa Kanya, kung paano ang buong puso natin ay ating inaalay sa Kanya upang tayo ay tunay na mga lingkod ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, lingkod ka ng Diyos. O pag ayaw mo ng lingkod, alagad ka ng Panginoon. Alagad tayo, lingkod tayo ng Diyos, at dahil dito, bawat gawa natin, isang pagpasalamat sa Diyos. Una, pasalamat sa kanya na tayo'y kanyang binigyang buhay. Pangalawa, pasalamat sapagkat hindi lang tayo binigyan ng buhay, tayo'y binigyan ng biyaya ng Panginoon. Biyaya na tayo ay ganito na. Pangatlo, hindi lang mga biyaya at buhay ang bigay sa atin, iniligtas tayo ng ating Panginoong Isos. Hindi sa madali na paraan. Sa pakasakit na, na pag-alay ng buhay na matay sa cross. Hindi man tayo karapat-dapat. Karapat-dapat ka ba? Karapat-dapat ba ako? Hindi tayo karapat-dapat na ibigyan ng kaligtasan. Ngunit tayo iniligtas niya sapagkat mahal tayo ng Diyos. Kaya sa bawat paglilingkod, ipahayag natin ang ating pagmamahal sa Diyos. Tama yung sinasabi ni Santa Teresita del Niño Jesus. Kahit anumang ginagawa mo, gaano man ito kaordinaryo, ito ay espesyal na kapag ka ginagawa natin ng may pag-ibig. Gumawa tayo ng may pag-ibig gumawa tayo na nagpapahayag sa ating panampalataya sa Diyos. At ang lahat ay may kabuluhan at lahat ng ating ginagawa ay may saysay. Amen? Purihin natin ang Diyos. Tumayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, Nalangin tayo sa ating amang nasa langit upang matularan natin si Kristo sa kanyang anak sa diwa ng paglilingkod na may pagmamahal. Atin pong itutugon, Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang Papa, mga obispo at mga pari, Naway maging tapat sa paglilingkod ng may kasipagan at dedikasyon sa kalipunan ng mga sumasampalataya, manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa pagdiringkod sa iyo. Ang mga pinuno ng ating lipunan, naway maging tunay na lingkod na may kasipagan sa pagsasakatuparan ng kabutihang pangkalahatan kaysa unahin ng kanilang sariling pakinabang. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Tayo naway lumago sa ating pagsusulong ng katarungan at pag-ibig sa pamamagitan ng ating lubos na paglilingkod sa kapwa sa bawat araw ng ating buhay. Manalangin tayo. Ama, panatilihin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang mga nagbibigay ng paglilingkod sa mga may sakit, naway sumaksi kay Jesus na siyang lingkod ng lahat manalangin tayo. Ama, panatilin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Ang ating mga tapat na yumao, naway biyayaan ng ating banal na guro ng makalangit na gantimpala para sa kanilang mapagmahal na paglilingkod sa lupa. Manalangin tayo. Ama, panatilin mo kami sa paglilingkod sa iyo. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Diyos, tulungan mo kami maging lingkod sa bawat isa. Kasama si Jesus na aming Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Tumayo na po lahat. Manalangin niyo pati ido pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lamikha, ang mga alay nito ay gawin mong mapuspos ng iyong pagpapala at kami gawin mong matigim ng panampalatayang ito ay di magigitla na pinahindigan ng pagdanak ng dugo ni San Josapat sa pangitan ni Sokristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa unang hanggan. Amen. Niyo ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Aman yung kapaninto na marapat ni kay aming pasalamatan ngayong aming kagalakan na si San Josapat ay parangalan. Siya'y flag namin may panindigan ikaw ipahayag kahit siya'y mamatay sapagkat minarapat mong kanyang matularan ay anak naghahain ng siling buhay. Tulad na naganap sing anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak. Hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kay kaisa ng Manghel, si awit ng Papuris yung Pais sa Kalangitan kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsilod po na. lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan niyang Espiritu yung banal na makaloob na ito upang parang sa aming maging katawan at tugo ng aming Panunso Cristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gaya naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sina. Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gangtipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang paglalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Usain na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid na imlay na may pag-asang sila yung muling mabuhay. ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo rin kaming lahat na makasaro siyang buhay na ulang wakas. Kaisa ng mahal na Berhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang isanosin. Ni Kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, ni San Josapat, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod, at ng lahat ng mga banal na namuhay tusdagdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Paginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen, Amen, Amen. Sa tagubilin ng margaling na otos, sa turo ni Isus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo, papasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapaypaan na araw-araw iligtas sa kasalanan at talisalat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghay nung ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay inyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa. Cordero ng Diyos, nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, nagalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, Maawa ka sa amin. Cordeo ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng salibutan. ipagkalobo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagalis ng na makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o minister ng katawan ni Kristo at isubog at bibig bago malisapan ng pare o minister. Sumunod po tayo. Upasaka sa Diyos ang mabuti gawin at manahal kang ligtas sa lupain. kabutihan mo ay magliliwanag katulad ng araw kung tanghaling tapat umasa ka sa Diyos ang mabuti at manahan kang ligtas sa lupain sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan available pa rin po ang ating All Souls envelope. Sa mga naganais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na at sa buong buwan ng Nobyembre ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos ng misa, We wish kang pong lahat ng banal na tubig, pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Damba na ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Ang manal na pakikinabang ito ay magdulot nawa sa amin ng espiritu ng katatagan at kapayapaan upang ayon sa limbawa ni San Josafat, kami ay kusang maglaan ng aming buhay sa ikararangal, sa ikapagkakaisa ng iyong sampenan. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa, mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon namin Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa igaling ang aming hiram na buhay. Kung kabanglo po kaming nanalangin, kami na makaawang na po ang mga kaluluan ng na pumanaw na sa mundong ito, sila naway magkamit na yung buhay sa, sa iyong piling. Alisin mo ang namang mga ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iyawan mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong sa langit. Kapay paan kailan may igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila na wi si na yung ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag naman sila sa kapayapaan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sarino. Kayo nga narito, kayo minaugnay sa si iba't ibang social media platform na cross-posting sa iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin ay dinggin ng pong Isus na sarino. Salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiapot sa Aso para makatulong tayo sa kapwa natin mahirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong pagpalaan campaign Panginoon Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon pag kayo lagi ng Pong Isus na sa inyo. po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng mga narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin naway ang Panginoon Diyos ay sa inyo, mga biyayang siksik, at nag-uumapaw. Paglilingkod ay hindi lang pagpapakita ng ating paging imahin ng Diyos. Ang paglilingkod ay nagbibigay sa isay nagbibigay kabuluhan ng ating buhay at ng ating pananalig sa Diyos. Ngayon na po ang pospas, mangyari po lamang itas bagya, mga ibagay na pospasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Isus na sa rino. Iniagpos mong ng cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan, nagsusumamo sa makamta naman nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan mitang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang mga karamdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na maalala ang pangako ng sabinyag na ikaw ang ibigin at bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagparain kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumay ng taglayang paan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Nazarino. Salamat sa Diyos. Purin natin ang ating Pero Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus ng kinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarang al kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarang al Padre Jesús, Nazareno, Aramal, Nuestro padre Jesús Nazareno, de Narangal Kanami. Nuestro padre Jesús Nazareno, de al Hati Kanami.